Kinumpiska ng Bureau of Customs ang nasa 15 milyong pisong halaga ng gulay sa Port of Subic. Napag-alaman ng mga otoridad na misdeclared ang mga kargamento. Nakita ang mga gulay sa 40-footer container shipment na galing China noong October 13. Ayon kay SBMA Chairperson Wilma Isma, kabilang sa mga nakitang gulay ay mga water bamboo, mushrooms at broccoli. May mga undeclared agri-products din gaya ng sweet oats. Wala ring import clearance sa mga ito na mula sa Department of Agriculture. Base sa declaration report, frozen vegetables ang mga ito, subalit ng siyasati ng shipment, mga sariwang gulay ang tumambad sa mga otoridad. Lumabas din sa investigasyon na walang test risk analysis mula sa China ang mga nakumpiskang gulay. May mga violation din sa sanitary at phytosanitary import clearance at temperature for precondition requirements ang mga vegetable shipment. Paalala ng BOC, maaaring maging peligroso sa kalusugan ng mga consumer ang pagtangkilik sa mga agricultural product na hindi tumalima sa mga importing policy ng bansa. Rainiel Pawid, CLTV News.